Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin sab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nining mga orasaha. Kumustamos mga pamangkin? At syempre natutuwa na naman po ang ating mga pamangkin dahil nga sila yung nag-enjoy ng long weekend. Oo, syempre walang face-to-face no. Halos karamihan po ng mga estudyante dahil sa tindi po ng init ng panahon. Pero nung araw mga kabisyo, ikaw siguro ko, ikaw te, no? Yung init ng panahon, walang-wala po yan. Pag may mag-iingay po sa klase, sa classroom, ayan, pinapalabas po ng classroom at saka pinaaarawan. Kaya nga, maitim ang kigol. Ayan, nung araw po yan mga kabisyo, no? Saksi si Uncle yan, no? Lalong-lalo na pag ikaw ay nadadamay. Ayan, hindi naman ikaw yung nag-umpisa ng kalokohan at ingay. Kaya lang, nahuli kayo. Kaya kayo lahat, paarawan. Ayan, under the heat of the sun. Wala naman nun sa dati, asynchronous na sinasabi nila. Walang pasok dahil nga sobrang init po ng panahon. Anyways, good evening once again sa lahat ng mga nakatutoy sa atin, mga nanonood sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila na nag-heart sila, nag-thumbs up. Hello po sa inyo. At marami po salamat sa inyong pag-share po ng ating video. At hindi lang po yan, live po tayo sa TikTok ngayon. Good evening sa mga angkol, sa mga nakikinig po sa atin sa radyo, no? Sa 90.7 Love Radio. Kumustamos na ba ngayon ang lansangan, ha? Hindi na ba matraffic? Kasi kanina matraffic, especially yung mga dumadaan po sa may flyover po ng EDSA. Ayan, yung Rojas Boulevard. Grabe, kigul to kigul po mga kabisyo. Kaya ako po'y dumaan sa may Makapagal. Makapagal tayo dumaan dahil nga akala ko din hindi matraffic. Kaninang hapon po yan mga kabisyo, ha? Oo. At tama-tama din naman mga kabisyo kasi ikaw Col, ikaw te, no? Natutuwa ka siguro kasi bukas po walang pasok. Wala ka bang pasok? Or papasok ka na lang dahil nga double pay. Diba? Yawards. Sa mga mandirigmang papasok bukas, shout out! Tama-tama yan mga kabisyo kasi double pay tayo kasi bukas ay araw ng kagitingan at the next day Pizza G's. Yan po ay Idil Fitr, regular holiday, double pay. Yawards. Pero siyempre naman sa mga kabisyo po natin ngayon, yung may pasok po bukas, siguro ganitong oras na po. Naghahanap ng kanilang antok. Oo, mahirap kaya yan mga kabisyo. Kung alam nyo lang, no? Kung alam mo lang, Kolte, yung off ko po ay alas 12 po ng madaling araw. Pero pag biyahe ko po pauwi sa bahay, naantok na ako. Pagdating sa bahay, nawawala yung antok. Oo, minsan ginagawa ko, naglalaba ng madaling araw. Mapagkamalan tayo na gumagamit ng hindi ng pinagbabawal na gamot. Hindi tayo ganoon. Wala yan. Wala po tayo dyan mga kabisyo. So tayo po, para naghahanap tayo ng paraan para tayo ay matutulog ng mahimbing. Alam naman po natin yan mga kabisyo. Kung ikaw naman po mga kabisyo, no, hinahanap mo po yung antok mo, may mga bagay-bagay na ginagawa. Napaka-importante po mga kabisyo. Ang inaantok po tayo. At eto po yun. Dahil ang antok ay isang mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay at kalusugan. At isa na naman sa mga kahalagahan ng antok, etong emotional na kalusugan. Pansinin niyo po, ang may sapat na antok ay mahalaga rin para sa ating emotional na kalusugan.
So, pag kulang ka po ng tulog, ay maaaring magdulot ng labis na pagkapagod, irritable, madaling magalit, nagbumukha kang tuloy na matandang dalaga, na walang asawa. Kaya nakakatulong po ang antok sa pagpapanatili ng positibong dispositions at mas malusog na ugnayan sa ibang tao. So, may mga rason po yan mga kabisyo. Isa siguro sa ka-office mate mo, kaya yung boss mo, laging galit. Siguro, hinahanap niya pa niyan yung antok. May mataas na posisyon. Lagi kong sinasabi po yan, ha. Ang hirap po hanapin po yung antok niyan. Hindi yan nakakatulog kapag nakahiga sa kama. Pag nakaupo po yan habang nagdudot-dot ng cellphone siguro, nung araw po mga kabisyo, ginagawa para aantukin, nagbabasa ng newspaper. Oo, kaya nagbabasa ng magazine. Ang pangalan ng magazine ay Bisaya, Panorama. Pag gusto mo naman ng comics, andyan, binabasa yung Niknok. Pambihira naman mga kabisyo, no? Ayan, at shoutout muna, ha? Shoutout muna sa Gold Mine Farm. Ayan, to Market Expo details po. Meron pong International Franchise Expo happening on April 12 to 14. Friday hanggang Sunday, Philippine Franchise Association po yan. Diyan po sa may SMX Convention Center, Mall of Asia, Pasay City. Shoutout sa Gold Mine, no? Maraming salamat sa aming buwanan na naman tong supply ng bigas. Awards talaga, no? Alam mo, malaking tulong yung bigas eh. Lalo-lalo na pag ikaw ay malakas sa kanin. Pero malaking tulong din yung bigas mga kabisyo, no? Bakit po? Dahil po, nababawasan po yung ulam. Pag malakas ka sa ulam, mas problemado tayo niyan. Okay, so eto na po mga kabisyo, may nilagay po ako doon sa aking fan page, no? Sa Totoy Bato Official ang nakalagay doon ay mga bagay na maaari mong gawin kapag dilat pa ang mga mata mo at hindi ka pa inaantok. Kanya-kanya tayong mga ginagawa po mga kabisyo. Sinasabi ko sa inyo para aantukin si Uncle Totoy. Minsan naglalaba. Kasi yung labahan po namin, nilagay ko po yung isang yung labahan sa may garahe. Ayokong gumamit ng automatic. Nakakatamad yun eh. Wala. Mas maganda yung ikaw yung maglalagay, tapos hawas ka sa tubig, ikaw magbabanlaw. At least yun ang labada. Nung araw, ang labada gamit ang pakang. May pakang pa ba ngayon? Yung palo-palo. Yun yung ginagawa natin. Pakang, gagamitan ng pakang. Yung palo-palo, yung mga karsunes, yung mga maong. Tapos lagyan ng almirol. Yung gaw-gaw. Wala na. Meron siguro, ako na lang. Ay nako. Eto na po, no, mga bagay na maaari mong gawin kapag dilat pa ang mga mata mo at hindi ka pa inaantok. Sabi ko nga, maglusi-lusi. Lucianay Kigol. Sabi ni Addison Fidelino, magmuni-muni ang Totoy Bato habang iniisip yung ex-girlfriend. Awards. Emotional po ni Addison, no? Sabi ni Marge Espirito, mag-Betamax. Ganito. Nung araw to mga kabisyo, no? Betamax, VHS. Meron pa, VCD, DVD. Wala na lahat ngayon. Nasa cellphone na po mga kabisyo, no? Para hahanapin mo po yung antok. Ayan, tuloy-tuloy po tayo sa ating FB Live sa Love Radio Manila at saka sa TikTok po. At tuloy-tuloy ang ating music sa radyo sa 90.7 Love Radio. Ako po inyong Uncle Totoy Bato. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!